Magandang araw po, ako po si Jake, isang Amerikano dito sa Pilipinas. At para sa ating adventure ngayon, andito tayo sa San Manuel, Pangasinan at magpa-fishing tayo. Super high bugs. Sarap ang tulog natin, ha? Sabi nila fishing, tara. Yung papalagpasin. Bumangon agad. Fishing mode Haza. Grabe ang linaw ng tubig, kitang-kita hanggang ilalim, oh. Ang ganda. Sama namin ang buong pamilya ni Jess, yung mga tito, tita at pinsan niya. Anong ginagawa mo? Lalagay na ng bait. Naghukay sila ng uot kanina. Tamang-tama. Ang balak namin maghuli ng isda at yun na lang ang tanghalian namin. Nagdala kami ng uling at lutuan para may ihaw namin ang isda. Sana, kung if ever may isda dito. Kung hindi gagana ang fishing dito sa shore, may bangka naman mamaya. Yun! Yun o, perfect! Hoy! Wala. Nawala yung uod mo. Sige, kaya mo yan. Unang beses nilang gamitin ang ganitong rod kaya naubos ang uod. Kakatapon. Okay lang yan, practice lang. Yun no, ang layo. Ano? First time mag-swimming yung mga bata dito sa river kaya hindi sila sanay sa slimy mud. Ayun o. Kumain na sila ng almusal. Ito na ang tanghalian nila. Tingnan natin. Wala pa kaming nahuli pero nagdala pala sila ng isda galing palengke. Kaya iniihaw nila, kain muna tayo ng lunch. Sobrang nag-enjoy si Jiro, oh. After tayo kakain ng lunch, punta tayo doon sa may tulay. Baka may nakatulog na isda doon. Huliin natin. Ang palaka, oh. Oh, luto na! Inihaw na maling. Ayun, oh. Hindi na prinito. Mani. Maglalagay natin ng mani. No, may ihaw na hito, ihaw na bangos, ihaw na spam. Siyempre may kanin. Nagado. Ano pa? Parang mas palasa yan. Kain na po. May taga-Subo pa ako. Favorite, ah. Kailan yung last time na kumain ka ng arrosep? Matagal na, no? Sarap. Favorite ni Jess yung arrosep. Nag-enjoy. Tapos na kami kumain, punta na tayo sa may tulay. Tignan natin kung may isda doon. Kung wala tayong mahuhuling isda, may backup plan tayo. Kambing. Masarap ikaw dareta yan. Ito na kami sa may malapit sa tulay. Sana may luck tayo dito. Yun o. Yun yung maliit na taco box ni Jess. Ayun.
Outdoor Boys. Outdoor Boys Pilipinas version. Doon pa. I guess kung chicken heart tsaka chicken liver ang kain natin, may kapito. So, Pwede kayo red na balot, pangpat. nabukya kami sa may malapit sa tulay. Walang isda. Kahit isang kagat wala. Kaya ang gagawin namin ni Jess, isa-search namin kung anong magandang bait ang gagamitin dito sa Agno River. Tapos yun na lang ang dadalhin namin next time. Kilala ko si Jess. Hindi pa siya magsusuko dito. Magpa-fishing pa yan. Ayun o, sabi ko nga wala pang 2 minutes. Nagpa-fishing ulit. Ayos ha. Merienda muna tayo. Singkamas. Singkamas. Parang apple lang. Medyo matamis, pero super crunchy. Dinaing nga. Dinaing nga din. Tapos na kami mag-fishing, mag-swimming. Kumain kami. Ngayon, pauwi na kami. Super nag-enjoy kami sa adventure na ito. Kung nag-enjoy din po kayo, please follow para makakita nyo ang next adventure namin dito sa Pangasinan. Bye-bye!